magkain. Yun na ang manok ni JJ. Alam mo naman yan guys. So ayan guys, good morning! Nandito tayo ngayon sa Daya. Babalikan natin yung manok ni Ango. Ayan, nakita namin si Ango. Kasi maulan, maulan na ngayon, masarap maglugaw-lugaw. Kaya mamayang hapon maglugaw tayo. Tara guys, samahan niyo ulit kami sa panibagong episode na to. Santa Ligaya ay. Santa Ligaya nagaluto. Sana all! Yan, nakatapusan. Yan, medyo maganda-ganda na tignan yung kapaligiran. Nag-green-green ng mga kwan. At naambulan na lang Dahon-dahon. Yun lang din. Oh, yun lang din. Kabila. Sa wakas, makakatikim na rin tayo ng native na manok kung magpahuli. Ba't parang di ko man nakikita yung asawa ni Ango? Hindi pa sila kasal di banda? Kuha ka na eh. Lalapitan ang mga manok ah. Dami. May mangga pa di oh. Maraming delikado naman yung mangga. May sinigwilas pa. Late! Alat, dami. Sinigwilas. Kasi kung wala na tanong. Dami oh. Pero sakit siya. Mag-agkagka sa marunggal. Ay, alam mo katartartok ko. Alam oh. Akitin mo na agad at hindi kapag paalam mo. Bango-bango lang oh. Kaya toothbrush ko lang kasi ito masarap oh. Nakaalang ka. So, nakaalang ka. Pagkasa tayo. Ito. May suha pa oh. O, saan dito ang maganda? Kadami mo palang native eh. Ito na guys si Ango. Nakadikot na naman kayo. Oh, dinitin ko din. Kala mo dala mo yung ngipin mo ha. Masarap. Kaganda rin nga rin ng pagkaganon niya. Kala niya nakangipin ka. Ito lang daw oh. Yung maliit lang. Ito oh, mga pangsabong oh. Di ba mga ganyan mo? Sarap. Ito yung sakit yung kanito. Pero sakit Hindi. Kung magsakit, hindi magkain. Huli ka nga yung balbong. ikaw, wala mo kami magkulay. Wala na hirap-hirap. Okay, talian. Ikaw ba ako mga? Hindi mo naman sa kulungan. Ewan kung sino mas mabigat yan. Ayan na ang manok ni JJ. Siyempre bago tayo mag-hihit tayo ulit. Mag-harvest tayo. Wala na ito? Kadayan na ko yan eh. Ay, wala na. Wala na, bignitin ko. Tabla ko na ito. Wala, meron pa daw. Hala, ba't di mo ginapitas tong ano mo, sinigwilas? Binibinta to eh. Hindi kami nakatutog ngayon sa manok. May manok ka pa dyan? Ay, nagkasapit
Dalawa kunin namin pero ango, maiwan pa yung isa. Dali namin sa John. Ay, kunin namin sa John. Kunin lang to namin pero bayaran ko na. Saan dito itong iwan natin? Saan ang mataba ay? Yan? Dumalaga pa. Saan ang iwanan? Ayun, saan ang iwan? Ito daw ang iwanan, no? Oo. Mas mataba. Ayan, kunin na lang namin yun sa ano. Yan mo yung tsura. Ilaban mo na doon eh. Ilaban ko kasi dyan. Ay, doon sa kulungan mo. Dito na lang, oh, para kuhaan kulungan. Kabigat ko eh. Wait na. Kasabaan mo ito. Kasaba. Bilog. Mas malaki tao. Wait na. Mas payat. Ayan, mataba yan. Sabi nila, pag ito yung dala ko, mamaya, sana maglaban ka rin ng sabaw. Oh, sapo na puti. Yung dala ni Balot kaliit eh. Sige, elastic ko na. Kaya kung may bunga pa. Sadhana na, oh. Magbili kami eh. Sadhana ka dun. Oo, bili na. Ba't hindi nyo pitas ay? Saan yung asawa mo pala? Ibang kain. Ayun sa bahay niya. Nalayas na ako dito. Ay, hindi na kahit hindi na kayo nagatira dito? Tanggalan ko lang nato tayo. Ito yung kubo ko. Bakit ay? Okay. Ginawin na nila lang. Doon na kayo sa baryo? Nila. Sa baryo na kayo? Ilipat ko na lang dito. Itahin mo dun sa inyo. Ilang pa? Wala pa. Ay, hindi ang kunin no, mas mataba yung hawak nante. Basta kunin na lang to namin to dito. Wala na dito. Kung walang tao, kunin na lang namin. Natandaan mo. Dami-dami na eh. Ayun o. Atoy na eh. Basang. Ito'y ganti daw guys. Badi man naging agsarding atoy ngaywat kaon. Ay. Pero Yan, sakit dyan. kung magsakit ang tiyan, di ano eh. Mag-CR eh. Mabala ka dyan. Nay, malunggay lang pala yan ante. Hindi na tamatok ko. Marupok yan eh. Hindi maputol ito? La? Hindi maputol? Pag naputol, di maputol. Ah? Ito yan, ante. Bala ka dyan, alang-alang sa siligwila. Sige, atyatin mo. Ante. Ha? Baka matukaw. Putulin mo na kaya yung sanga na yan. Magalis lang din siya dito. Putulin mo na. Total magalis ka na. Kaya nga. Putulin mo na lang. Oo, total mag-alis ka na lang din para wala siya. Mag-alis ka naman na dito. Hilaw. Pak! Oh, diba? Wala man tayong paano na yan. Ito yung bag mo. Hindi tayo ready. Ay, ante, ayan, ante, plastic, ante, awan sa pamo. Dito na sa bag ko eh. Kalala ko. Na, nagdi. Para hindi babasag. Magbitak. La! Wait lang. Alam mo naman yan guys. Tapos ako to. Oh. Ay, kain ko na to. Hoy, ante, pasing dito ka muna. Patigay. Wait lang. Hindi ba siguro magtakbo to, no? Bitawan ko ron. Bitulog ako. Yan, tinrim niya lang guys. Para mag ano ulit. Usbong. Bilisan nyo, agawang kayo ng manok. Hala, butas pa naman yung bulsa ko, pe. Unuli, agawang na kayo. Shoo! Hey! Mambing na eh. Mga dalok-dalok yun.
Dito sa bag ko. Ay, kati-kati dati ko ah. Oo naman, nabusan ka. Ay, nagako ako ng siligilas. Kaya nga katamis. Hindi ko masyadong makan kasi katatak-brush ko lang magkuhan eh, tapos ko dito. Oh, di ba? Ang dami nating take out. Hindi na kuya. Ay, Yung dalay na puro siya lang. Oh. Kanya-kanya. Sa susunod guys, hindi na tayo makagawi-gawi dito kasi aalis na rin si Ango dito. hindi na kami naka-harvest. Hindi na tayo makaharvest ng mga pananim niya. Lilipat na siya ng kabukiran. Ay, nakahanag pa ulit. So yun mga ka-dragon, nandito na tayo sa ating farm, sa ating kubo. Dito tayo magluluto ng ating lugaw. Ikaw naggamit. Iniwan ko rin. Ay, mutay, kanubalatan. Buti nga na chop-chop na. Ito na yung native namin guys. Sa bahay na namin siya chinop-chop para ano, hindi tayo maaksaya sa tubig. Ayun mga ka-dragon, malalim na rin ito ating fish pond. Mamaya guys, i-update din namin kayo dun sa ating dragon fruit kung kamusta na ba. Na-late ang kanyang pagbulaklak kasi nga ang tagal ng tag-arabo. Nakita nyo naman yung kalagayan niya nung ang payat. May pa isa-isa na rin daw lumalabas na flower buds. Yan, naka-prepare na rin sila Kuya Efren ng ating punlaan. Yan, pinagsasaka manan. Pinagtatalon manan. Ayan guys, mag-start na tayo magluto. Ang magluluto today sa sili gaya. Ayan, sarap. Yan pa lang, bawang sibuyas, luya pa lang ito. Sarap na no, kabango. Nabraw ko Wow! Sarap. Karami na ito. Dito na yun, magbawas ka na lang mamaya. Bisa mo na doon. Di pa naman natin may taguan ito. Para maluto. Katay sa ano. Yan na yung atay. Nabingin na. Masarap ito. Mga ka-dragon, palambutin lang natin muna ang ating native na manok. Sarap ng sabaw, naninilaw. Tapos binabad na rin namin itong aming bigas. Yum yum yum, sarap. Diba? Kaya na sila. Tuting malagkit. Ayun, ang kulo na. Malambat na, antay. Nagkaturog dan eh. Sarap kasi matulog. Bigyan na kaya natin itong bigas. Ilagay na natin itong ating bigas. Dagdagan na lang natin mamaya ng tubig kapag kulang.
Sarap pa. Kabango. Ayun guys, ito ng ating lugaw. Yung natsanandan. Sarap with native chicken. Ay, na-isip ko. Sando ka muna lang ito. Sando ka lang dyan sa labing. Wala kaya may sandok ko nga bingkol na. Hindi eh. Wala ka na. Kain tayo mga kadragon. Kain tayo. Sa Kain tayo. merinda. Kurang na ito. Kalamansi. Ito lagyan nyo ng masarap. Nabagyan na nga. Sarap pa yung pang-ibabuti. Nagalaga pa kami guys ng Talagang walang ng itlog. Kaya lang, Hindi na kantay. baka matuyuan na itong Ibaw na siya niya. Bigyan nyo na lang patis kung Bawa. matabang. Buti na may tindog si Pano. Bawang siniro. Ito. Hapunan na to, kanin ulam na to eh. Oo. Kunan na ito eh. Yung kung talong. Sarap. Yung gusto ko lang palang i-congrats si Ate Bebelyn Dico. Yan. Congratulations, Ate Bebelyn. Congratulations, sis. Ben ba? Kinasal na siya noong 23. Sana all. Nakasal. Sino mang mga kami? Ano? Kamu. Nang? Tingnan. Binis. Nagpudok. Kulangan ako sa kalamansi. Ang kailangan ako. At tingnan. Diyak mga nga sa batikulong na. Kulubot. Tigas yan. Talimuan mo lahat naman. Masarap pa to kung may kasubuha. Eh, wala kami kasubuha. Ang suwa. Partner talaga sa pandin, no? Sakto, hindi talaga ako nananghalian para makarami ako ng kain ng lugaw. Para sa'yo. Para ko. Magulan sana kahit kunti. Para, wala lang. Para pinapin natin magkain ng lugaw. Ang ambon-ambon kanina. Wala ko malakas kanina. Paalisin daw yata kasi yung bagyo. Kaya ganun. Mayroon na naman kasunod. Butsoy. Ni. Pag Ang daming na pektuhan ng bagyong aghon. Quezon, Kalaya. Quezon, Quezon, baha, no? Ingat po kayo dyan. Ate Nels, Ay, sasakyan nila. Kawod doon. second batch. Ang kasama. Daming luya. Itlog ta. Napulot guys. Naman yung ulo. Sarap yung pamintahan. Kahit na po eh.
Ah. Balot. Hindi kami monte. Ano ang tika ko dito? Bawang. Ano ba to? Awang kalamansi. Ini mas gan klim masalah klim muna. Sedang muyak-muyak eh. Oo eh. Tagal din natin hindi nakatikin ng lugaw ba? Kaya nakakabis din eh. Hindi meron pa. Meron pang kanin. Kahit wala pa lang malagkit. Ano? Hindi, nagalapat siya. Paano lang sabaw? Hintay? Awan sabaw na sa mga palit. Malapot. Palit. Naparami yung ating bigas. Pati nagsakto-sakto. Kasirola. Yung kasilulan yung mas malaki dyan, sana. Ayun ang ginahanap ko eh. Kala ko yun. Yung nida natin yan, pinano na big ko na. Si Ango guys, ginakuha niya kami magninang. Ay, ginakuha niya pala si Gigi magninang. Nagpresenta na kaming dalawa. Kailan daw? Yung gina-expect mong maging bride, naging ninang. Naging ninang na lang. Doon lang daw magugas ng plato sa Antipaseng. Kabait talaga yun ni Ango. Kung kunin niya kami ninang, okay lang. So, sabi mo lang kasi doon, talagang kan. Kada natulog sa kanina bangon. Pag yung iba yun ay magalit pag extra ba sa tulog. Din sa kayo pa eh. Ito siya. Hinima na. Murya malang yun eh. Oh, ito pala yung nakakulong no kanina. Yung Tandang. Hindi, Hindi man tandang. lahat naman yun nakakulong. Parang pinalabas Pinako- na kasi nga Tingin ng tiligaya. ito yung babae, yung hinulo niya sa kulungan. Mas mas namin ko babae. Kaya nga, No, di ko no kawitan. Puraw. kawitan yung isa. Puraw ti ko ano, Yung isang bagina. kawitan ante. Pero mas malaki yun ante. Kahit na. Oo, mas mapayang. Kahit na daw ko. Puraw magkuha na. Sabil na. At sa kanya daw yung ulo. Ay, thank you Lord. Nabusog na naman kami. Napaikliw na. Kaya ko ba yung bili? Ikam ka na yawid na. Nakatatlo na ako. Nagawa talaga ng koning. Hindi nagkain tanghalian. Nagpatatlong batch na kami. Birukin na talaga. Pag nakita ko ante, hatid ko sa inyo. Natin niya mamaya. Nakuha na yun eh. Nagpalang pa ka na aso. Bakit tinakas ang tiligaya ka ng tinapon eh? Hindi kahit na huwag din nagdalo.
Kabas mo yung damo na. Nilibas mo. Ay, init. Kalamansi, mga tita. Ano? Na. Patas-patas kami, nakatatlong batsa. Talagang kan. Diyan mga siguro na maluman. Hindi mga nan talaga. Kape na lang. Kahit kape. Ako magkape, Papa. Matulog na ako. Si Kadyang naman, Kaya nga, matatay pa talaga eh. sa akin. Best in, ano yun? Kape. Best in Kape Award. Award. Goes to. Dalawang beses lang naman ako magkape dyan, Kape? Aksi, no? Diyan. Di dalawa pala kay i-back to you mo. Hey guys, special tayo sa ating dragon fruit. Ano na rin siya, nag-green-green na yung dahon niya. Kasi yung nakaraan halos dilaw na eh. Tamis din magtambay dito sa kuba eh. Kan pa din siya o payatot. Paano na to? Papatay na? Ito may black na oh. Ito. Yan. Wala, hindi na talaga kayang puksain yung ano. Yung punggos. Basta naulanan kasi. Yan. Yun sana palinis, ano? Glawa mo nga rin. Ito nagpayapay o sa sobrang kanya, saya. At nakunan siya na basa. Nagpayapay. Maganda naman yung mga supling niya, oh, no? Baba nyo ata kastuyin. Ano baro-baro nag-jepay eh. Ang bunga. Mga ganito. At yun yung Ito kasi matanda na talaga eh. Niya. Ilang taon na rin to? 2018? Tapos ano na nga yun? 2019, 20, 21, 23, nam. 24. Ano matawag? Magsi 6 months sa August. Ay 6 years sa August. Ano to eh, August 2018. Ha? Nakakamiss magtambay dyan, oh. Sa taas. Tagal na ako hindi nagpunta dyan eh. Hindi kasi kami guys dito masyadong makatambay sa kubo kasi nga may tao. May nakatira. Diyan nakatira yung pamilya ni Kuya Efren. Para ka gamitin natin siya. Ay, inayos pala nila tong kamarin. Maros lang ito. Di ba din sa manok na? Awang manok ituloy niya. So, ayan mga ka-dragon, sana ay nag-enjoy po kayo at nabusog namin kayo sa aming panibagong At kami ay episode. nabusog. Yes. Talagang busog. Nakatatlong sandok ka dyan, pero yung tiyan mo, ganun pa din. Ganun pa rin. Oh, grabe. Oh, Sana tingnan all. mo. Talagang nabusog din natin. Ingat po kayo mga ka-dragon. Kita-kits po ulit sa susunod. We love you.